morning, oras natin ngayon mag-alas 5 na. Bali, pinunta namin yung dating pinagbablagan ni Kuya Noli dito sa dam. Daming kalabaw tsaka baka. Ang taba ng baka. Laki. At ayan. Oh. Kilala si Kuya Noli. Yo daw. Dito ngayon pumunta kami ni Kuya Noli dito sa dam na sinasabi. Dito sa Damdang Santa Maria sa Bulacan. Uy, dami mga baka. Ang laki ng balabaw tsaka baka. Inaalagaan lang yung sa labaw, pinapakain lang. Ibang klase yung kalabaw. Parang baka. Yun, baka. Yung kalabaw. Laki. Yan o. Dito kami sa dam. Sikat daw dito. Sikat daw dati. Sabi ni Kuya Noli. Maraming naliligo. Ngayon tuyot na. Wala nang tubig. Prince sa dam. Ito tayo sa Ay, grabe yung dam. Punta natin sa Kuya Noli. Grabe talaga yung dam na tuyo. Ay, dito pala meron pa. Yes, gaano lang papalipad. Dito. Galing dyan. Ito lalim pala nito dati Lalim talaga Tapos natabunan na. Di lang siguro ganyan yan. Pero pag umuulan, dito natutubigan, kuya. Di na natutubigan. Kaunti na lang. Hindi na kagaya dati. Grabe Dito po yan sa Prince Dam. Ito sa ibabaw. Grabe talaga yung kalikasan. Tao rin yung sumira. Tabi po. Gano'n na pala to. Yun po.
Dito, tinitingala mo. Ito, oh. Yun na po si Becky. Bumaba na si Becky. Monica Balbon, Perediculo. Jay, ayun na. Ng mga bagay. Alam niya. Ayun na ako. Ano meron? Sama na kayo tatlo. Kaway kayo. Ay, Hello. Kuya. Yun. Yeah, mga tropa pits. Kasama nila yun? So, ayan, may tubig. Lakas pa rin may tubig dito. Kahit pala summer, dito na nawawala ng tubig na kuya. Malabo na. Hindi lang sana pala po namin. Kasi lakas ng tubig oh. Kahit summer na eh. Lakas pa rin ng agos. Grabe na kasi yung basura.